Rodolfo G. Valencia. O mas kilala bilang RGV. 22 ng Disyembre nang siya ay isinilang pangatlo sa siyam na anak nila Artemio at Mena. Pusong Mindoreño. Ang aking ina ay si Mena Garong Valencia na Tiganauhan. Ang aking ama naman ay si Artemio Umali Valencia na Tiga Kalapan. At ang akin na kaisa-isahang asawa, si Chali po, ay si Chali Basa Piñaroyo. Ngayon Valencia na siya, Tiganauhan naman siya. Kaya wala akong ibang probinsya kundi Mindoro lang eh. Mahal na mahal namin yan. At pinipilit ko pong maiayos ang kababayan ko po dyan sa lalawigan na yan. Lima lamang ang anak namin, isang babae, si Joanna, si Arnold, si Charleston, si Jerry, at saka si Nico. Ah, madami ako, opo. Ah, marami na rin sila. Ako po yung nagpapasalamat sa Panginoon. Hanggang ngayon, class A pa tayo. Every year, maganda aking physical result. Eh kasi ako po yung alos araw-araw nag-exercise sa gym. Regular ako doon. Pag Sabado, pag may panahon ako, may boxing pa kami. May mission pa ako eh. I have to do something. That's why the Lord has been very good to me. Nag-aral, nagsumikap, at nagbunga ang mga adhikain. Self-supporting student ako eh. From 16 years old, no? Natrabaho ko sa umaga, nag-aaral ako sa gabi. At nag-umpisa po ako, clerk, driver, messenger. Talagang natuto ako from the bottom. Nung ako po 17 years old, natuto ako magbenta ng lupa. Marketing ako eh. Nakita ko, madali pala ang pera, basta ikaw ay masipag lang. So 18 years old, ako po yung naka-jackpot na. Kumita po ako ng 1 million sa isa kong malaking transaksyon. At 24 years old, mayroon na po ako sa sarili subdivision. At ako po ay nagle-lecture na sa mga seminars ng real estate. Pinilit ko mag-lecture para matutunan ko mabuti yung aking industriya. Nang 28 years old ako, ako po ay naging pangulo ng Manila Board of Realtors. At 35, ako po naman ay naging national president ng Philippine Association of Real Estate People. No? May 2,000 ang ahente ko sa buong Metro Manila. Pinakamalaki po ako doon. At 30 project, pinapandar ko sabay-sabay. No? 300 po aking empleyado. Naging top 1,000 company ako after 24 months of operation. Sa dami po na natulungan ko magkabahay, natulungan ko sila magkabahay, ay nabigyan po ako ng award as 10 outstanding young men of the Philippines sa larangan po ng human settlements. Taglay ang kanyang angking talino, kaalaman sa housing, real estate, at bilang isang public servant, nagbunga ang kanyang pagsisikap. Most outstanding professional in real estate service, most outstanding congressman, outstanding legislator and environmental leader, outstanding governor, awarded by then President Joseph Ejercito Estrada. Lifetime Achievement Award by the National Press Club. Excellence Award in Human Resource Management by the Civil Service Commission. Outstanding Governor in Calamity Management awarded by then President Fidel V. Ramos. Top 20 Congressman. Top 10 Outstanding Lawmaker. Outstanding Citizen of Oriental Mindoro. Anvil Award as author of RGV Pabahay Program. Most Outstanding Manila-based Business Executive. 10 Outstanding Young Men of the Philippines in the Field of Human Settlements. Top 50 Best Tycoons, Taipans Entrepreneurs of the Philippines. Hinikayat at pinakiusapan ng religious sector at ng mamamayan na manilbihan. Sinakripisyo ang negosyo at magandang buhay sa Maynila. Ako po'y tumakbong congressman, kahit ako po'y galing sa private sector, tinabi ko muna aking hanap buhay upang iligtas ang ating mga kabundukan. Noong panahon na yun po ay sinisira na po't pinuputol ang ating mga kakahuyan sa ating po Mount Talcon.
Aba, eh, hindi naman tama yun. Masisira po ang kinabukasan ng mga kabataan. Kaya po, hindi ko pwede patigilin as a private citizen, tumakbo akong congressman. Nawa naman ng Diyos, nanalo ako, 6 buwan tapos ako mahalal. Kansilado po mga kontrata nila sa gobyerno. Tumakbo rin akong gobernador noong 1992. Bakit ako tumakbo? Upang naman banggain naman at patigilin itong shipping monopoly ng Viva Shipping Lines. Kasi masyado pinapahirapan ang mga kababayan natin, pati mga biyahero. Aba, hindi naman tama yun. Kaya nga, nagawa natin dumami yung sasakyan at naggawa po natin 24 hour ang biyahe. Hindi ko po pwedeng bitawan ng Mindoro. Nag-ibaho ang Mindoro eh. Nang bagyo noong 1993. Lahat ng tulay, upisa ng Puerto Galera hanggang Bulalakaw natumba. Nasundan pa ng Lindol. Di lalo nakasira-sira po yung 16 na tulay. Nagawa naman po natin lahat yan. Sa dulo po ni Presidente Ramos. Kaibigan ko po yun. Pinondohan po. Nagawa natin. Nasira po ang ating pier. Nagawa rin yan. Mga hospital at iba pang infrastructure. Nung pumbagyong yun. Hindi ko po iniwan. 14 na taon bilang kongresista at 9 na taon bilang gobernador. Inihanda ang sarili upang mapaglingkuran ang Oriental Mindoro. Mga kababayan, nakarating po sa akin ang totoong kalagayan ng ating lalawigan. Kaya naman ang inyong lingkod ay nagpapahayag na tayo po ay magsama-sama at magtulong-tulong upang maibangon muli ang ating lalawigan. Sisikapin po nating tugunan ang mga pangangailangan ng ating mga kababayan tulad ng mura at malakas na kuryente, maayos na transportasyon at komunikasyon, permanenteng solusyon sa mga pagbaha, pagsasaayos ng mga farm-to-market roads, malawakang irigasyon, maayos na serbisyo ng mga pampublikong ospital, libreng edukasyon para po sa ating mga kabataan at marami pa pong iba. Ang ating adhikain ay mabigyan ng kabuhayan ang ating mga kababayan, pag-aalaga ng kalikasan at magandang kinabukasan para sa lahat. Pero mangyayari po ito kung magtutulungan tayo. Pinagdasal, pinag-isipan, dinesisyonan at pinasadyos ang pagbabalik upang ibangon muli ang Oriental Mindoro. Para sa iyo. Para sa kanya. Para sa kanila. Para sa bawat Mindoreño na umaasang maibangon muli ang ating lalawigan. Bangon Mindoro! Magandang gabi, Oriental Mindoro. Mula sa bulwagang pambalitaan ng Tamaraw Vision Network, ako po si Joan Perez Alberto para sa TVNet Newsline. 18 sa buwan ng Pebrero taong 2019. Sa ulo ng ating mga balita, mga ilegal na baril na kumpiska sa bungabo, 3 namang hold-upper na aresto sa Pinamalayan. DILG pinalalahanan ng mga kawanin ng pamahalaan tungkol sa double compensation ngayong eleksyon. At Pag-ibig Fund Calapan MSB lumipat na sa bagong opisina sa isang mall. Sa detalye ng ating mga balita,
Panibagong programa ang hatid ng Technical Education and Skills Development Authority, katuwangan Land Bank of the Philippines, sa mga TESDA graduates. Ito ay ang bagong lending program na magbibigay ng pinansyal na tulong sa mga nagsipagtapos sa pamamagitan ng credit facility na maaari nilang gamitin para sa kanilang pangangailangan sa pre-employment at sa pangkabuhayan. Layunin ang pagbibigay ng financial assistance sa mga TechBlock graduates na makatulong ito sa paghahanap ng trabaho at para pagsimulan ang kanilang sariling negosyo. Sumangayon ng TESDA at ang LPB na makipagtulungan at tumikha ng credit facility para sa mga nagsipagtapos kung saan maaari silang makakuha ng mga loan. Ito ay alinsunod na rin sa layunin na ipatupad ang mga scholarship programs ng TESDA at upang bigyan ng mga TVET graduate ng mas mahusay na pagkakataon upang makahanap ng trabaho at kabuhayan pagkatapos na sumailalim sa pagsasanay. Naglalayon rin itong tulungan ang pamahalaan na malutas ang problema ng bansa sa unemployment. Ayon sa TESDA Oriental Mindoro, wala pa namang inilalabas na guidelines at procedures para dito, ngunit inaasahan naman na ang mga financial assistance program ay ilulunsad sa susunod na buwan. Sa ibang balita, kasabay ng isinagawang Valentine celebration ng BJMP ni Maropa sa mga Mangyan community sa bayan ng Rojas. Nagsagawa rin ang BJMP Bansu District Jail ng iba't ibang aktibidad upang makapagbigay tulong sa mga Mangyan community sa kanilang bayan kasabay ng pagbibigay kasiyahan at tulong rin sa kanilang mga PDL o persons deprived of liberty. Dito sa panguna ni Junior Senior Inspector Darwin Motilla, ang kawanin ng BJMP, PRO Mimaropa BJMP Calabarzon at mga barangay officials ng barangay proper. Nagsagawa mga ito ng cleanup activity sa coastal area ng naturang barangay kung saan ilang sako rin ng basura ang kanilang nakuha na kadalasang mga balat ng punong kahoy at mga plastic ang napapadpad sa karagatan. Samantala, bukod dito, nagsagawa rin ng mga ito ng community service sa isang Mangyan community sa mga barangay ng Conrazon sa bayan na rin ng Bansud. Dito naghain ng naturang ahensya ng simpleng merienda tulad ng pansit at tinapay na ibinahagi naman sa mga kabataang Mangyan. Dito binigyan rin ng munting regalong ilan sa mga magulang sa naturang komunidad. Sa uli, bukod dito, nagsagawa rin ng BJMP Bansud ng munting programa, mga palaro at panghaharana para sa mga persons deprived of liberty para sa masayang selebrasyon ng Araw ng Mga Puso kahit nasa loob ng piitan ang mga ito. Antabayanan ng iba pang mga balita sa aming pong pagbabalik. Bakit ka kasi kumabit? Alam mong di tama yan, di ba? Huwag ka nang gumamit ng pag-aari ng iba. Nakakapirwisyo ka sa mga legal na cable. Lumalabo ang signal nila. Mahiya ka naman, hoy! Illegal na cable mo, putulin na! Ano, gusto mo bang umabot pa sa kulungan? Umiwas ka na sa gulo tsaka skandalo. Huwag maging kabit. Magpakabit ng tama ngayon. Supported by PCT. Good news po para sa lahat ng subscribers ng cable TV at cable internet. Naisa patas na po ang Anti-Cable Television and Cable Internet Tapping Act of 2013. At ayon dito, bawal makikabit ng cable TV at cable internet. Ang parusa sa sino mang lumabag sa batas na ito ay pagkakakulong at pagbabayad ng malaking multa. Bayad ka na nga, kulong ka pa. Kim at Hensa po, nagsasabing pagdating sa batas, hindi weather-weather lang. Huwag maging kabit. Supported by the PCTA. Sa ating police reports, sa pagpapatuloy ng upland katok ng pulisya, isang lalaki ang huli ng bongabong MPS sa pag-iingat nito ng iba't ibang kalibre ng baril na walang kaukulang lisensya. Ang suspect na isang magsasaka at 44 anyo sa sitio Little Tanawan, Barangay Mina de Oro, Bongabong ay inaresto sa bisa ng warrant of arrest na ipinalabas ni Judge Harry J. Jamilona ng JRTC Branch 41, Pinamalayan, Oriental, Mindoro, 14 ng Pebrero taong kasalukuyan, na isinilbi ng mga pinagsanib puwersang buhat sa Bongabong Municipal Police Station sa pamumuno ni Police Chief Inspector Joel G. Paningbatan, Chief of Police at 2nd Platoon, 2nd PMFS noong Pebrero 16, 2019.
Matapos ang maayos at mapayapang paghahalughog sa tahanan nito na isinagawa sa harap ng mga opisyales ng barangay, ay nakuha sa pag-iingat nito ang isang homemade shotgun at magazine, isang homemade caliber 38 at magazine, at isang caliber 45 Colt na may isang magazine at anim na bala. Matapos ang pagmamarka sa mga nakuhang ebidensya ng ang suspect kasama ang kanyang ebidensya ay dinala sa impila ng pulisya habang inihahanda ang mga kaukulang dokumento upang ito ay formal na masampahan ng kaso. Kasalukuyan itong nakapit sa bungabong MPS na harap sa kasong paglabag sa RA 10591 o Illegal Possession of Firearms and Ammunition. Sabay naman ang Pinamalayan. Tatlong lalaki ang naaresto matapos mang hold up sa isang burger stand sa barangay Zone 2, Pinamalayan pasado alas 11 ng gabi, ika-17 ng Pebrero. Sa ulat ng Oriental Mindoro Police Provincial Office, umorder umano ng burger at soft drinks ang tatlo nang walang ano-ano'y pumasok ang isa sa mga suspect at tinutukan ng baril ang tindera nito. Matapos pagbantaan, pinilit nito ang tinderang ilabas ang benta ng stall na humigit kumulang 3,000 piso. Nagtangka namang saklolohin ng asawa niya ang biktima, ngunit ipinasa ng suspect sa kasama nitong lookout ang baril na siya namang itinutok sa lalaki. Mabilis naman tumakas ang tatlo habang kaagad na ipinagbigay sa kapulisan ng Pinamalayan Municipal Station ang pangyayari. Mabilis na nagsagawa ng hot pursuit operation ng mga pulis at nakita ang mga suspect na papasok sana ng isang resto bar sa barangay Papandayan. Positibo namang kinilala mga ito ng biktima at sa interrogasyon, na-recover rin sa posesyon nila ang bag na may isang plastic sachet na naglalaman ng iniinalang shabu, mga pera, mask, balisong, sombrero, isang Colt caliber 45 at isang magazine na may 6 na bala para sa caliber 45. Na-recovery ng getaway vehicle ng mga ito at pansamantala silang nasa kustudiya ng Pinamalayan MPS habang inihahanda ang patong-patong na kasong isasampa laban sa mga ito. Samantala, ayon sa hepe ng istasyon na si Police Chief Inspector Alvimar Flores, inimbestagan rin nila kung may kinalaman ng tatlo sa naganap na pang-hold up sa isa namang gasoline station sa nasabi pa ring bayan. Magbabalik po ang TVNet Newsline. I like this feeling, it's so so cool. I'm just here chilling, there's no place I'd rather be. I know this feeling, I feel it too. Like I just wanna jump up, dance and sing with you. You know it's right when it feels this good, and you don't want it to end. Let's get moving. Wonderful moments with your family and let your holiday be made more special by Panasonic Japan Quality Appliances. My Sophia really loves summertime, but the heat can get unbearable for her. Good thing we have the Samsung Wind-Free Air Conditioner, which cools our home fast and cools comfortably from sunrise to sundown. No sleepless summer nights for my baby. Catch cool comfort fast with a Samsung Wind-Free Air Conditioner.
Dream, premium quality, best price. Available na! Extreme cool, panalo sa lamig, panalo sa tipid. Available na! Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, lumipat na sa bagong panggapa ng Home Development Mutual Fund o Pag-ibig Fund Calapan Member Services Branch na matatagpuan sa Gaysano Capital Mall, Barangay Tawiran, Calapan City. At nagsimulang operasyon nila dito ika-18 ng Pebrero. Para po sa lahat ng Pag-ibig Fund members, dito po sa probinsya ng Oriental Mindoro, Oriental Occidental Mindoro, Romblon at saka Marinduque. Ang aming puntanggapan ay makikita na sa Gaysano Capital Mall, Calapan City, sa Barangay Tawiran, lungsod ng Calapan. So kami po ay ready na to serve all our clients from membership, short-term loan availments, housing loan facilities, and of course, ready na po kami sa lahat ng aming servisyo. Kami po yung mga lingkod pag-ibig na totoong naglilingkod mula sa puso, tapat na servisyo. Ayon pa kay Calapan MSB Branch Head Guillermo Alegre, bukod sa mas madali ng puntahan ng kanilang bagong opisina, mas accessible na rin ito sa mga matatanda dahil nasa ground floor lamang sila at higit na maluwag kumpara sa dati nilang pwesto. Advantage ito ay accessible siya 24 hours para sa lahat ng kliyente na apat na probinsya. At the same time, advantage din sa mga matatanda kasi nasa ground floor na po kami. At madaling matagpuan, sabihin lang sa tricycle na Gaysano Capital Mall at madaling makikita ang pangalan ng Pag-ibig Fund. Samantala, kinatuwa rin ng mga kliyente ng tanggapan ng kanilang paglipat lalo pat mas kombinyente ang parking area sa mall at mas madaling tukuin ang lokasyon nito. Mas maganda kasi convenient lalo na sa parking. Kasi doon sa dati, ang hirap mag-park. Mikot pa kami. Buti nga, galing ako dito last week. Alam ko, 18 e dito na. Kaya sabi ko din sa aming driver, dyan alam, tingnan mo muna, minot ka lang at baka dito na. Okay naman. Very good kasi daanan siya, madali siyang hanapin at saka lumaluwang ang nila, naluwang yung kanilang space. At saka ang mga upuan, maayos, talagang siya, makalis tayo. Maganda naman siya, hindi gaya nun dati. Tsaka, convenient kami dito. Hindi pa 100% maayos ang tanggapan, ngunit tiyak naman ni Branch Head Alegre magpapatuloy ang pagsasaayos nila ng opisina. Kung saan may espasyo rin dito para sa breastfeeding moms, may public complaints desk at iba pang pasilidad para sa mas magandang pagsaservisyo sa mga Pag-ibig Fund members na magtutungo dito. Sa uli, pinagpapasalamat naman ng opisyal ang matagumpay nilang paglipat at ang matiwasay na operasyon sa unang araw nila sa bagong tanggapan. Sa ibang balita, dahil nagsimula na ang campaign period ng mga national candidate at sa darating na March 30 naman para sa local, muli namang pinapaalalahanan ng Department of the Interior and Local Government ang mga kawaninang gobyerno tungkol dito. Ayon sa DILG, ang bawat lingkod bayan hanggang sa mga lokal na pamahalaan ay hindi maaaring tumanggap ng karagdagang kabayaran mula sa kahit anong ahensya o opisina ng gobyerno. Nakapaloob sa RA number 7160 na walang elective o appointive official ang dapat tumanggap ng karagdagan, doble o hindi direktibang kabayaran, maliban kung partikular na pinahihintulutan ng batas o hindi tinanggap ng walang pahintulot ng Kongreso. Ang pensional gratuities ay hindi dapat ituring bilang karagdagan, doble o hindi direktibang kabayaran. Bukod dito ay pinapaalala pa rin ng DILG Oriental Mindoro na ang kawanin ng gobyerno ay hindi dapat makikipag-ugnayan ng direkta o hindi direkta sa anumang uri ng partisan political party.
Ayon kay DIL Jeep Oriental Mindoro Provincial Director Juanito Olave Jr., ang sinumang mahuli o makikita na nakikilahok sa ganitong uri ng aktibidad ay papatawan ng kaukulang parusa. Anya, may mga avenue sa mga taxpayer na kung saan maaari dito mag-file ng reklamo laban sa mga opisyal na nakita nilang lumabag dito. Sa ibang balita, upang madagdagan ang kaalaman ng mga barangay officials kaugnay sa pagresponde sakaling may krimeng naganap sa kanilang nasasakupan, muling nagsagawa ang Regional Crime Laboratory Office o SOCOMI Maropa ng First Responder Seminar sa Barangay Hall ng Komunal, 16 ng Pebrero sa lungsod ng Calapan. Sa tulong ng Regional Advisory Council na pinamumunuan ng kanilang Chairman Dennis Nebrejo at kasama na si Retired Police Senior Superintendent Ricardo Vivas na siyang naging daan upang isagawa ang RCLO ang naturang seminar. Dito ay pinaliwanag ni PO3 King Abdon Hernandez ang mga dapat at hindi dapat gawin sa tuwing may naganap na krimen o anumang pangyayari sa lugar. Nilalaman din ng seminar ang 10 division ng tanggapan ng RCLO upang mas lalong magkaroon ang mga opisyales ng barangay ng dagdag kaalaman kung ano pa ang serbisyong maaaring ipagkaloob ng SOCO. Ipinabot naman ni RCLO Regional Chief Police Senior Superintendent Armando Pusana ang pasasalamat kay Barangay Captain Rolando D. Masakap Sr. sa pagpapaunlak na sila ay mabahagian ng kaalaman tungkol sa kanilang magiging obligasyon sa isang pangyayari. Nagpasalamat din si Kapitan D. Masakat dahil malaki niya ang maitutulong ng seminar sa kanilang katungkulan. Iba pang mga balita sa aming pong pagbabalik. In chasing my dreams, every day is a race. For every second I dedicate and every effort I put in, I want bigger results to come out. To turn every small step into the biggest achievement. For every little triumph leads me to a brighter future. Whatever your journey, go with our new fuels designed for efficiency. Choose Shell Fuels. Binuksan na ulit ng Ormin Peso ang pamalampan nalawigan ng application para sa iba't ibang serbisyo katuwang ang Professional Regulation Commission o PRC. Dito maaari na anilang mag-apply para sa board exam, renewal of license at authentication of documents. Para naman sa makukuha ng board exam at renewal ng PRC license, ayon kay Ormin Peso, kailangan munang mag-online application sa www.prc.gov.ph at iselect ang Oriental Mindoro bilang appointment venue at March 1 to March 2, 2019 naman ang application date. Pagkatapos nito, kailangan lang anilang dalhin ng printed copy ng naturang online application sa website ng PRC sa tanggapan ng Ormin Peso sa Provincial Capital Complex, Barangay Kamilmil, Lungsod ng Calapan para sa pre-registration sa PRC Mobile Services. Para naman sa mga mag-avail lang ng authentication of documents ng PRC service, hindi na anila kinakailangan ng online registration pero kailangan pa rin ng pre-registration sa Ormin Peso office. Sa uling application para sa kukuha ng board exam ay isasagwa sa February 28, ang renewal of license at ang authentication ng mga documents ay isasagawa sa March 1 to 2. To our valued subscribers, try different kind of internet gamit lang ang inyong cable TV. Kung paano, narito po. Get connected now at our new upgraded internet packages at affordable prices.
1,299 per month. Fast and reliable internet connection. No phone line needed. No antenna. Instant log on. Unlimited data usage. Plus, you can enjoy over 80 power-packed cable TV channels with superb quality signal. Hurry! Apply now at TVNet Office, Unit D, GLC Building, Juan Luna Street, San Vicente North, Calapan City. With telephone numbers 043-288-4240 or 441-3182. So what are you waiting for? Get connected now! Maaari niyo rin po kaming mapanood sa YouTube, i-type lamang ang TVNet Newsline. Bisitahin at i-like rin ang aming Facebook page, Newsline Channel 10. At yan po ang kabuuan ng mga balitang nakalap ng Newsline staff and crew para sa araw na ito. Para po sa inyong comments or suggestions, mga balita at impormasyon na nais niyong iparating sa aming programa, tumawag po lamang sa 043-288-4240. Ito po ang TVNet Newsline, katotohanan at serbisyo, hatid sa mga Mindoreño. Ako po si Joan Perez Alberto, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay.